Hi mga kadiskarte, gagawa ako ngayon ng simple money bouquet para kay mama kasi birthday niya. Pero konti pa lang yung malalagay natin sa money bouquet kasi syempre estudyante pa lang tayo, B. Pink at violet pa lang pero soon hoping na sana maging color blue na. Sobrang dali lang ng DIY money bouquet na to. As in, sobrang dali lang. Napanood ko lang to sa Facebook eh. Pero medyo nahirapan ako nung una kasi syempre, hindi naman talaga ako artistic na tao. Pero tinry ko. Tignan mo, ang ganda. For the upong palaka ang person, guy. Pak, long hair. Isa din sa nagiging problema ko kapag gumagawa ako ng ganyan. Kasi sobrang bagal ng kamay ko. Ayan. Tapos na yung pink. Violet naman. Kwento ko lang sa inyo. Nung nag-18 ako, ginawal ko na talaga na pag may special event, Christmas o kaya birthday nila ng parents ko, gusto ko gawing extra special yon. Like, sa mga simpleng bagay lang na kaya ko. Kasi syempre, tumatanda na yung magulang natin. Kailangan lagi na natin silang pasayahin. Kahit sa mga simpleng bagay lang. Kasi yung magulang natin, di ba? Kahit sa simpleng bagay lang na pinaghirapan talaga natin, sobrang na-appreciate na nila. Kasi yan naman talaga yung pinaka-goal nating mga anak, di ba? Yung pasayahin sila, tapos ibigay yung buhay na deserve nila. Kaya tayo nagsusumikap para maibigay yung pinapangarap nating buhay para sa kanila. Ayan, tapos ko na din yung color violet. Gabi ko na to ginawa. Midnight na nga eh. Pero kinabukasan ko pa gagawin talaga yung money bouquet. Niready ko lang yung pera para tusok-tusok na lang kinaumagahan. Umaga na. Tapos na din ako mamalengke. Tapos bumili na din ako ng mga kailangan ko para sa money bouquet. Ayan, tusok-tusok mo lang, B. Sobrang dali lang talaga nito. Pero dapat medyo marami yung pera para mas maganda. Pero kung konti lang yung pera mo katulad ko, okay na yan. Ang mahalaga meron, di ba? Ganun pala talaga yun, no? Pag tumatanda ka na, pag nagmamatured ka na mag-isip, marirealize mo din na tumatanda na yung magulang mo. Mas kailangan mo nang magsumikap sa buhay para maibigay yung buhay na deserve nila habang medyo malakas pa sila. Ayan, natapos ko na. Natapos ko na itusok. Lalagyan ko na lang nung Yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yan. Sobrang sarap sa pakiramdam pag napapasaya mo yung magulang mo, no? Yung kahit sa mga simpleng bagay lang. Kasi yan naman talaga yung pinakamahalaga sa ating mga anak, di ba? Yung mapasaya sila. Kahit hindi tayo perpekto, at hindi tayo magiging perpektong mga anak. Kasi wala namang ganun. Lahat naman tayo nagkakamali. Pero ang mahalaga, ginagawa natin yung best natin para maging maayos yung buhay natin. At para mapakita sa kanila na kahit anong pagkakamali yung nagawa na natin, kaya pa din natin maging better at gawin ang lahat para sa kanila. Hindi man tayo perpekto, pero nagsusumikap tayo. Hindi lang para sa atin, pero para maibigay yung buhay na deserve nila, para maiahaw natin sila sa hirap. Ayan, malapit ko na matapos. Pasensya pala kung medyo paos ako. Tinatarangkaso kasi ako eh. Pero medyo okay-okay naman na ako. Diba, kahit pa paano, medyo maganda naman, kahit konti lang yung laman. Tapos kahit DIY lang, giyahin nyo na lang kung trip nyo. Ayan, tapos na. Isosurprise na natin si mama. Yup. Nasa baba kasi siya eh. Puntahan natin. Sobrang. Happy birthday! Thank you.
Alam mo, nalingawang ko, no? Diba, sobrang simple lang, pero ang saya-saya na ng mama ko. Kaya sa mga katulad ko dyan, na anak, na nagsusumikap para sa magulang nila, padayon lang. Kasi darating din yung araw na magiging successful na tayo. Maibibigay na natin sa kanila yung pinapangarap nating buhay. Mas mapapasaya natin sila. At maiaaho natin sila sa hirap. Gawin natin lagi yung best natin para sa kanila at syempre para din sa atin. Love you. Maiyak na. Pero naman ako pa yun sa inyo. Iyak na ako. Huwag ka iyak. Bye guys, thanks for watching, like and share.